Oreo. Muputod sa migsaging. Sanay daghang guwang na. Guwang naman siya. Kana. Tapa. Guwang na po na no. Luod sa natang tundan mo magibitok. Gibitok na tang tundan. Hala gibitok magtundan daw to pa isa mo magi pangbitok man ni. Kata pagwang na to, ay nahinugan na. Kari kay nahinugan na dia. Muna yung mga putlon kay nahinugan na siya. Agkari, wa pa. Hapit na pod. May pa din narabay wire ha, paghinay. Isa. Ay man ikuhit. Diyan ikuhit. Paghinay ha, narabay wire, napo wire nila May wire na nga sabay. Careful. May mong sundang. Nebe man padir. Nebe. Potod sa taga-tagi Paris ugoan. Tangi taslag ginamos. Yes no. Tangi taslag ginamis. Ha? Haman. Melikod. Hindi. Lagarawin Hawa dia, gamating. Nahinugan naman dia, ay daghang naghinog to Hinugan na. Hawa toy. Paghinay ha, kanarabay wire pa dir. Nagikuhitan no ng wire, ang itod. Ha? Mag-wire ba ingan na? Kanang wire nga pang wifi? Adi ko kaabot, habag. Wapay kuhit no. Paghinay ha? Ha? Tesa tempa. Bapod. Pusuan na laman na gamay lagi ng isa. Kuy paghinay ha kanar paglagaro na si Muntiil. Paghinay. Buhi-buhi pa. Ha? Halis kumpiyansa yung ka na lagaraw. Wabad. Ibahag banget na lagaraw ni mo. Kansang mahag. Sige. Nahinay. Ha? Ano po yung lisuran ng kuana ni kana po yung mga wire sa wifi. Kani po yung mga wire sa wifi. Kanimang po na yung mga kuan. Na wire sa wifi, na po sa wire sa kurinti. Nagikuha naman na kay guwang naman kaadyo. Kaya pa mga wire sa wifi ba kay baw silang na mga kuan. Di po nila pahabagan ng ilang wire. Na, di naman. Nasangit naman. Siya na ba? Nagpapagabril, nugkit nagsaging. Yan, nugkit og saging Shout out na naman tag-isa swar sa wifi. Ginoo ko. Ang salaban na nga sangit naman hinuon ni saging. Duhang wire. Hala. Paghinay badya pa. Mahagbang ka diha. Di na. Hala di man mahakuan pa dir. Kato guwang po to. Guwang po to no. Nahinugan po. Ayaw sa putda. Pawahi to. Kano na panghuha ng mga puso. Nadyo ya. Kanara pa yung kuan diha. Bingag tagsaging. Ha? Soy. Isyo po ni mga wifi dari oy. Dali Lah, mungkin na. Ito na, saka na. Okay, nakuha na gid. Orang kada ki kaadyo itaw nakagbulig budzag.
Saya nagkakas langgam. Ano man? Pangaana? Pangaana silang gamusugo. Dawa pa, uy. Anak lang. O pagkatuod. Ano? Oh, ano di ay? May kinanalis lang yung gampo, no? Ito sa apel na to? Ano po to na gid. Ay na, isa ka bulig nga saging. Na naman ang hinog. Ang kuha ang naghinog, katang kuha ng kilawon. Matang-tang ang hinog. Ay, sus. Matang-tang. Di matang-tang. Ako na kitang lagi. Sama. Tuwasa pa. Ako ra. Ako. Kama kabuling sa pang kamot. Diyan na guys. Kuha na. Ano ba? Nangangasa. Hindi hinog. Yan. Napailain? Ano? Niligar mo doon ako. So guys, magdengag sa aming saging. Kaya matasla agi na mas. Karap na sa babaw pa. Okay. Dara. Kutob. Yeah. Tag pila ka buok. Busog ko dito. Okay. Budas mo paligo. Be, ha? Paligo na sa saging. Wala na, saka. No, dahil pa pangaligog dagat, wala hurot tag saging. Sakto na rin. Okay, so magdengag sa tag saging katang parisan og ginamas kaya haring lanlanon. Snow, ano man? Mapangpangyot? Yun sa... Ayun. Ngahan ko yung lanlan. Mga tanam guys, mga buyag na daskilig. Kako. Bukas init, ang ibang dahon oh. Laja. So guys, magkuha sa kog ginamos. Kaya luto na ag saging. So magkuha na ta ginamos pare-pare sa to. Mani ka mang ginama nga ginamos. Kamera nagamadan ni. Manang ganahan may mukha ang kaya mo mang ginama. May mang ibutang ni nga suka. Mani na kanindot guys, so kita magama sa atong ginamos kay hibaw ta nga limpyo. So mani ang ibutang nga suka. Suka nga kuan. Butang nga na gamay nga butang nga na sili. Okay. Alas. Halo-haluin para malamiin. Kami nga wag saging. Hindi na guys. Luto nagsaging. Arang lamia kay guwang kaadyo. Ay na pa. Ay na. Dana saging ya. Dana banana. Dana guys. Dinang saging. Grabe kasi guwang nga kaadyo. Uy, super guwang. Tamis-tamis na na. No? Hinuga naman. Ha? Ugma. Ay, ugma. Uy, arang lamia ka sa saging guys. Ang taninjo. Arang gadang lamias. Guwang ka sa saging. Ang tangaan. Kuya, dali na mo. Si Kimi, natugpa mas Kimi. Ano man pisa, dara na saging. Ginamos. Guys, mga antag. Nantayin sa saging. Yummy kaayo. Kaya kalug, yun naman guys na ang kadyo ka, kuhaan na ba? Luto na kadyo no. Luto na kadyo ginamos. Kuya, dali na mo ya. May gawas kay hangin. Diba ba? May hangin. Namusok naman na pagkatamasan niya na to. Apa pun? Ini apa? Buangan na ah. Kan daka-daka pud. Hindi ko dako. Wah, edisid pud. Lami magazaning daka, guys no. Lami magazaning daka. Sindi ay. Gamay. Ang ano. Aso.
Ano ka? Kuya! Gen! Nga, mga friend ito. Aw. Haron. Kam. Naroon guys, basta ting init, no? So, hintang alaw, ang kasi gamag uwan. Pa 14. Huwag kayo uwan. Papalis. Ito yung muna. Ito yung Pati? duduk. Ang hapon. Oh. Kamusi ko. Ha? Kakabot ko. Uwan. Kusog mo na yan. May lamian nga ginamos guys. Kaya kuha ng jaluto na ba? Ano ito malmukin? Ano ta guys? Kaano mo yun? Ang saging, snack ni Tintin. Dito tayo. Ha? Dito tayo. Na ito? Ano mo? Okay? Ha? May tawa pa. Kontros ng propaganda tagbilaran. Tapos, kanding. Nanandas kang kanding. Kamu kanding, nabusog na. Hipos na pataon. Tataon. Alas, 5 kapin. Ito, penday no. Paadsun sa ko dahil sa mga buwak guys. Diya. Kay Murag, kanina ba ni siya? Pitawag ting uwan na kanina. Labang-labang na dari. Niking uwan na ahan na sila pang putlon. Kini, putlon harabutan na ba ni? Kaya naaban sa tubangan sa bahay. Napo di Haran sang nabuan. Ming! Oh, Ming! Naamay ka diha, Ming. Lami magtungkuan na ni Ming Ming. Gay. Ay, sa ko dari. Harin pa dyan Anong taasa rin? Sabog na si Jack. Pagbaho naman ay maglabat-labat. Ang sabi ko pa ay alam kong ang kapasinahan at galing kayo sa life trip. Iwala naman sila at iwanan nila ako. Hinihintay ko na makaya sila bago ako lumabas ng factory. Nasahan ko na naroon na si Don pero wala sa nang lumabas ako. Medyo nahihintay ako kaya panuhit pa lamang ako ng pumunta ay nakaramdam na ako ng init kay Don. Samahan na rin sa isipan ko na baka sinag-joke lamang niya ako, umingalan niya ako mag-almuta. Ang pilit ko tuloy ay tututo ako kasi nagkakagad ako sa isang tao na hindi ko naman talaga kakilala. Kapag ko sa aking tao na aking siniguluyan. Ay sinigay ko sa mga Agad siyang humingi ng sorry sa akin. Ang sabi niya, hindi agad siya nakaalis ng company na pinagtatrabahuan niya dahil ang sinabi pa sa pagkain ng maayos ng ito niya. Ang hayaan ko naman siya dahil kung minsan ay gano'n din naman sa amin. Minsan bago umuwi ay pinakausap kami ng langing leader namin lalo na kung mayroong problema sa linya namin. Kaya sa lang talaga ito ha. Dahil kapayatan sa akin, ang tulong ng ito. Bakit na, ito ang patuloy ng tayo at hindi ay mula ko aabutan ang vida ko. Ano ay, nagagawin na hayaan sa mga narin ba tayo magkita ng ilaga? Mas malaki ang pinasabi para mo. Pagmahana talaga ha. Ano ba yung mga sinasabi mo? Natatawa at pilit-pilit kong tuwa. Hapon na.
Magkanay ba dali kay alis din ni. Kana tarag-tarag naman ni. Kung man ako magtiwas dali kay hapon na. Pa. Alis din ni kay tumpag. Di ba butang dari ko an tuso nay babag. Sa matagak na barok mapusan ng buwak. Pang-ambak sa laman ni. Hanggang mabuak. Mapusa ba? Grabe. Init ay nangalaga ko ang mga buwak. Ngayon sa kainit sa panahon. Tago sa nga sila sa init. Grabing inita dahil sa amang road. Init kayo. Mas mahal. Hapon tanin jo. So man ako magtiwas na to sa pagwas ang mga buwak paghinlo kay gabi na. Ito hapon na guys. Alas ko na. Sa may panihapon kay insang tataod basi mag-burn out na kay nag-announce ra ba to nga mag-burn out og duha ka sa oras sa taman gab mag-burn out. Bangsa ito at least nilo. Ano sa? Tiyaw. Alas 5 na kapin. 2 hours naman tong giingon. So man naman ihapon mig sa joke kay may balita nga kuan they announce nga mag-burn out tay kuno. Mga ani og sa jo mga anran jo. Manay mga sa pinirito nga isda para sa panihapon. May hapon ka guys. May hapon ka guys. Nanay da bang si Kim Kim guys. Bangs. Bangs na yarn. Nice na isang bangs kino. May hapon yung bago. Si Kuya Kin kinapay bangs. May mga bangs. Hapon guys. Ang tanan dyan. Hapon guys. Kuya Gael, dali na kuya. Hapon ta. Yun. Ganahan naman sila magkinamot kay pinirito og ilang suga. Ganahan magkinamot guys kay pinirito ag sudan. Hapon ta ninjo. Lami kaayog suga na mga isda. Init ag rice. Init ko ng rice. Init.